Hello mga bro, welcome to my channel. Ito may gagawin tayo Samsung 49 inches mga bro. Ito yung model nya, model QA49M5100AGXXP. Yan mga bro, 49 inches. So ang trouble nito mga bro, testing natin. Yan, may sound siya mga bro. Tapos wala siyang backlight. Pero pag ano natin, flashlight natin, merong makikita natin yung tao. Yan mga bro. Okay mga bro, buksan natin. So pag ganitong model mga bro, Samsung, walang screw to mga bro. So ang may screw nito yung kinabit nila para sa ano nila sa wall to. Pero sa mismong ano niya wala tong screw. So ang gawin dito, itong butas na to ganun lang yan, tapos iangat yan mga bro. So kabila ganun din, ganun lang, tapos angat, tapos dandahan na, sikwatin dandahan mga bro. So ito yung power supply nya. Ito yung Tecon, may Tecon siya mga bro, pero hindi pa siya smart TV mga bro. Ito yung motherboard nya, ito yung top board nya. Okay mga bro, ito first natin gagawin dito is mag voltage check tayo dito sa kanyang inverter, yung nasusupply sa backlight. Okay, plug lang natin. Okay, tapos body ground lang tayo. Tapos measure natin to. Ito yung diode, ito yung sa inverter nya. Ayun, may supply siya mga bro. So positive mga bro, yung backlight ang may problema. Okay, off natin. Ganito mga bro, mag-testerin natin sa testerin natin siya sa mismo ang kanyang backlight. So tanggalin natin to. Tapos gamit tayo ng backlight tester. On lang natin. Okay mga bro. So pag ganitong model mga bro, 49, isa, dalawa, tatlo, apat na strip to mga bro. Yung ilaw nito apat na strip. So pag nag-check tayo dito is itong may itong may brown, gray mga bro, gray black, yun yung isang strip yan. So check natin ito, yung negative yung brown natin. So check natin yan kung saang strip ang may problema. So dito sa first layer niya mga bro is okay.
Yan mga bro, may na-detect yung backlight tester natin. Ito. So first strip natin is mayroon siyang na reading 26.4. So ang pangalawa ito. So mayroon din mga bro 26.4 din. Yan. So itong pangatlong strip niya, so mayroon din mga bro 26.4. So pang-apat ito ang pang-apat mga bro, wala siyang detect, wala siyang nare-reading mga bro. Possibly may isa dalawang backlight na pundi dyan sa ano, sa yung pinakaapat na strip mga bro. So ang gagawin natin is paklasin natin to mga bro. Ang gagawin natin mga bro, tanggalin natin tong speaker. Yan. Tanggalin natin ng speaker. Tapos ito ang sensor niya, receiver. So tapos ito, tanggalin natin tong sa ano niya, top board. Okay mga bro, paalala lang, ito yung ingatan natin mga bro. Pag ano, dapat secure natin to. Ito. So dandahanin lang natin pag tanggal tayo nito, ganyan. Tapos kabila. Sundan lang natin mga bro kung saan siya libre. So yun lang ang procedure mga bro. Dandahan lang mga bro. Yan. Yan, natanggal na mga bro. So next step natin gagawin mga bro is pwede nating to lagyan natin ng tip dito. Yan, tip natin siya mga bro. Ganun din ang isa, dandahan lang mga bro. Tapos masking tape na lang ang gagamitin natin. Okay, ganyan lang mga bro. Huwag natin ilapat ito, iwasan natin, huwag nating ilapat masyado, ganun lang, medyo pa tayo lang yung ano niya, yung top board. Yan, ito ang ingatan natin, yung COF, yung source COF nya, kasi hindi pwedeng itupi yan, yung tuping-tupi talaga. Okay mga bro, so start ko lang yung camera natin kasi buhatin ko na yung ano, yung salamin. Kahit matagalan tayo dito pag ganito mga bro, basta secure lang yung pinaka panel mga bro. So tingnan natin kung may dikit ba o wala na. Yan. So wala. So pag ganito mga bro, pag yung technique ko dito mga ganito, dito ako sa harap mga bro. Yan, ganun mga bro, ilagay mo sa ilalim yung dalawang kamay mo, ganyan lang mga bro. Yan. Yan, tapos lagay natin sa secure na area.
may mga lock lang din to mga bro. Sundan lang natin kung saan yung lock, medyo alalay lang. Tapos pag ganito mga bro, lagyan na lang natin ng masking tape. Dandahanin din natin pag magtanggal tayo nito para hindi mapunit. So ito na yung backlight natin. Magamit tayo nito mga bro, antayin natin na mag full display yung niya, data sa niya. Tapos yung may sign naman to, yung positive natin sa positive, yung negative sa negative. Ito yung wala mga bro, ito yung okay. Okay siya mga bro. Isang strip ang wala, itong tatlo inesta natin to kanina. So dito banda yung may ilaw na pundi, yan wala. So ang gagawin natin dito mga bro is since itong strip na to wala, so hindi ibig sabihin na lahat ito pundi kasi naka-series to. Posible may isa, dalawa o tatlong bumilya lang ang bumigay na pundi. So ang gagawin natin, i-check natin to isa-isa. So isa tayo dito, isa-isahin natin. So may mga test point naman to. Yan, isa umilaw, pangalawang bumilya, yan umilaw din, pangatlo, yan umilaw din siya, pang-apat, yan umilaw din, pang-lima, yan umilaw din mga bro, pang-anim, umilaw din, pang-pito, yan umilaw din, pang-walo, yan umilaw din, pang-siyam, umilaw din mga bro. Ito yung isa mga bro ang wala, mula dito umilaw, ilaw. So pag dito na, so ito yung test point na, so wala. So siya yung salarin na dahilan na hindi umilaw ang pang-apat na strip kasi incomplete circuit siya, naka-series kasi. So ang gagawin natin is tanggalin natin at saka papalitan. So ang bago tayo magpalit mga bro, i-measure muna natin sa ating backlight tester kung ilang volts. Kasi pag 3 volts or 6 volts hindi pwede ang 6 volt palitan, i-replace natin ng 3 volts. Kung anong voltahe ganun din ang ilagay natin mga bro. So 3 volts to mga bro. So maghanap tayo ng, mayroon naman tayong stock dyan na bulb na 3 volts LED. Okay. So ito marami tayong mga stock mga bro, mga bulb natin. Ayan. So mayroon pa tayo dito, ito mga bro, 3 volts. So advice ko lang mga bro, huwag tayong magpalit ng backlight na yung pull out na. Mas maganda talaga na yung brand new ang gamitin natin. So bago natin ikabit ito mga bro, tanggalin ko lang to tapos linisan natin. Yan.
flat na siya mga bro. Dito sa Samsung mga bro, kahit mapalitan mo pa ng ilaw ang ng punde, pag hindi mo na pa itong may fusible resistor, kasi itong may dropping kasi itong Samsung na mga resistor, tulad nito mga bro, ito yan, fusible lang yan mga bro. So ang ginawa ko dyan is ito ang open na yan mga bro. So kahit mapalitan pa ng valve yan, pag hindi mo na, halimbawa hindi mo nakabitan ng resistor to, usable lang naman yan, hindi pa rin yan nilaw kasi dadaan pa ang circuit dyan. So ang ginawa ko dyan mga bro is dinajump ko na lang siya mga bro. Ito, jump ko na lang siya, jumper na lang ako ng wire dito para complete circuit siya. Yan. Mga ibang mga TV, mga LED TV, wala nang resistor yan. So pag ganyan, okay na yan. Ito din jump ko na kasi open kasi ito kanina ito open to eh. So jump ko na lang. So ngayon, bago natin ikabit, i-ano natin to bro, tanggalin lang natin tong niya, silalim para maidikit natin. Yan. Sundan natin tong camera. So ito na siya mga bro, use natin. Yan, umilaw na mga bro. So sa ibang mga LED TV, pag palit mo ng backlight, so tama lang yung kabit mo ng backlight sa polarity, ilaw na talaga, ilaw na yan. Pero dito sa Samsung, pag hindi mo napansin yung fusible na yan, hindi yan iilaw. Ito na, dito tayo mag actual. Bago natin i-assemble, so actual tayo dito sa pinaka-connection niya, pinaka-source niya ng supply dito. So yung apat na strip dapat ilaw siya. So negative tong positive tong black natin mga bro. Yung negative yung brown. So ito unang strip, yan yung inayos natin mga bro. Yan o, ito yung inayos natin na may isang ilaw na punde. Yan, ito yung pangalawa na gumagana naman to, wala namang pundit. Pangatlo, pangapat. So ayos na mga bro. So ibalik na natin. Dapat lapat na lapat mga bro itong frame sa gilid, kasi dito sa sandal yung mga bro, yung panel dapat naka-align. Lapat na lapat siya. So bago natin ikabit yung salamin mga bro, testing muna natin kung plug muna natin siya kung gagana na ba. Patong natin ng konti.
kabit natin to. Yan. Okay. Tapos plug natin mga bro. Subukan natin kung ilaw na yung backlight nya. Yan, plug na. Ayan. Secure na. So pag ganito na secure na, nabalik na natin yung frame, pwede na natin balik na rin. Bro, testing natin. Yan, may backlight na mga bro. Yan, start ko lang. Iangat ko lang mga bro. May ano na mga bro, kitang kita na yung ano nya, logo. Yan. Okay mga bro, pause ko lang para sarado ko lang para pa-test tayo. Okay mga bro, ito na sarado na natin, final testing na tayo. Plug natin. Yan. Natin sa remote. Yan. So, yan, may display na. Lagyan na natin ng signal mga bro. Yan mga bro, okay na siya mga bro. So ganyan lang mga bro, pag magpalit ng backlight dapat huwag tayong magmamadali, kahit tandaan lang, basta safe yung unit. Okay mga bro, sana may napulot rin kayong aral sa mga newbie, katulong din. So i-subscribe na lang mga bro at hit sa notification bell para updated kayo sa susunod nating videos na i-upload. Maraming salamat mga bro, God bless.